Gagawa tayo ng cassava bibingka. Meron akong 1 kilo drained na cassava na dito. Hindi ko siya pinigaan para magiging basa yung kalalabasan ng ating cassava. So 1 kilo yan. So meron ako ditong 3/4 cups na fresh gata. Pwede kayong bumili ng ganito lang. So half ang nilagay ko ngayon dito. 3/4 cups. And then, milk. Powdered ito. Dinissolve ko lang sa water. So, ano siya? 1 3/4 cups. Ayan. Pwede naman kayong gumamit ng ibap. Ayan. Haluin lang siya. Maliit yata yung ating lagayan. So, papalitan natin yung lagayan natin. So, mga mami, pinalitan ko lang yung ating mixing bowl kasi medyo maliit siya. So, ito talaga yung madalas kong ginagamit na mixing bowl. Bakit may ano siya? I don't know what is this. Okay. And then, 3/4 cup brown sugar. Haluan natin siya ng at least 2 tablespoon vanilla. Ayan, para mabango. Add tayo ng 1/4 lang ito na margarine yon. And then ito yung ating condensed milk na half cup. At saka yung ating 2 eggs. Ayan. So, haluin natin siya maigi. So, mga mami, kulang yung ating ingredients nito. Kailangan siya magiging masa pa. So, dadagdagan ko siya ng 1 cup na milk. Ayan. Kung meron kayong ibap ang gagamitin nyo. Pero yung sa akin, ang ginamit ko ngayon is powdered milk. Dinisolve ko lang ng 1 cup na water. So, ganito dapat yung consistency ng ating bibingka cassava. Cassava bibingka, mga mamsi. Ayan. Yung mamasa-masa siya para malambot yung ating bibingka. Okay, so ready na siya. Gawa na tayo ng ating molder. So yung ating hulmahan, nilagyan na rin natin ng dahon. So tatakalan natin. Huwag natin masyadong punuin kasi akalsal siya ni carbon. Ayan, hanggang dyan lang siya. So, ibali 2 salang yung gagawin natin. Nagpakulo muna ako ng ating tubig para ma-steam natin siya. So, yan ang kinalabasan ng ating 1 kilo ng cassava. So, kumulo na yung ating steam. Ipapasok na natin siya. So, ayan na siya. Steam natin for 45 minutes. At saka situit na yung takip na is naka-cover ng tela. Okay, yung ganito. Ayan. So, balikan natin siya after 45 minutes.
So habang hinihintay natin maluto yung ating cassava, ito naman yun sa ating caramelize. So 1 cup fresh milk. So, nakasalang na yung ating caramelize. Ano lang natin, halukain lang natin siya ng halukain hanggang sa magiging sticky siya. So, yung ating ongoing pa nakasalang siya, yung pangalawang salang. So, hintayin natin siya maluto habang nagka-caramelize tayo dito. Haluin lang yung haluin. Hanggang mag-sticky siya. So, kailangan medium nakaluwa para lang tayo. Kasi, ayan. Paano siya? Naapaw. Okay siya. So, ito yung ating course part. So, pwede na natin siya ihalo dito. Para magiging sticky siya. So, ito na yung consistency ng ating latik. So, maglalagay na tayo ngayon dito. Buhos lang natin siya. Ganyan. So, since dalawa kasi itong ginawa natin, kailangan pag-anuhin natin siya doon. Pagkasyahin sa dalawa. Now, naka-preheat na rin yung ating oven. I-oven natin siya good for 8 minutes. Ayan. Para hindi masayang yung latik. Hanggang dyan lang siya sa dahon. Ayan. Para masarap. Okay. So, i-preheat na natin siya sa ating oven for 8 minutes. So, 5 minutes pa lang. Lalagay na natin ng cheese later. Ayan na, nasa oven na siya. Sana hindi magulo yung aking video, guys. Maraming pupok-pok sa taas. Look at that, guys. Malapit na maluto. Pwede na natin siyang lagyan ng cheese. Spread lang natin yung cheese sa ibabaw. Wow! Super yummy. So, ibalik natin ulit for 20 minutes. Ito na yung ating super delicious special cassava bibingka. Ayan. So, sa tikhiman portion, gagawa ako ng separate video for this. Thank you so much for watching.